Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken? Sana okay lang po kayo mga ka-chicken, no? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Ngayon mga ka-chicken, pasensya na, medyo natagalan tayo makapag-upload ulit tungkol dito sa ating manukan, no? Sa pagbabahagi sa inyo na tungkol sa pag-alaga ng ating manok at pagbibigay ng mga tips. Kasi medyo na-busy tayo mga ka-chicken kasi may nilakad tayo sa ating trabaho. Ngayon, dito, kailangan kong mag-update sa inyo dito sa ating manukan. Saka marami pa tayong mga i-upload kasi kailangan natin mag-patch up sa i-upload kasi marami na tayong napag-iwanan mga araw na hindi tayo nakapag-upload, hindi tayo nakapagbahagi sa inyo. Ayan, ngayon mga ka-chicken, i-update ko kayo sa ating manukan. Pero bago yan mga ka-chicken, magpapakain muna tayo sa ating mga manok. Tara! Ito mga ka-chicken, kung makikita nyo yung pinapakain ko ngayon, ito po yung mga roster natin na lampas 5 months old na mga crossbred natin ng Rhode Island Red at saka Hubbard. Ito yung mga lalaki, ayan. Yan na lang po yung natira mga ka-chicken sa dami nila, no? Yung nakita nyo sa previous vlog natin. Ito na lang po yung natira kasi naibenta na natin yung ibang mga roster. Kasi maraming pumupunta dito kasi gusto din nila makapagpalahi o mag-upgrade ng kanilang mga native. At saka yung iba naman, alam sa mga ka-chicken, ulam na. Yung mga babae pala mga ka-chicken, siniparate ko na sila. Mamaya ipapakita ko sa inyo mga ka-chicken na nandoon, nakaseparate kasi hindi natin pwede ihalo. Nung darating na sila ng lampas 4 months kasi unang-una sa kainan, matatalo na yung mga babae, kasi malalakas na yung mga lalaki natin. At saka para separate din natin, para hindi na muna sila makapagkasta ng premature, dapat mature na sila bago natin pakastahan, Okay, ayan. Ito sila mga ka-chicken. At dito naman mga ka-chicken, nakita nyo, ito yung mga broiler natin. Pakita ko sa inyo mga ka-chicken. So, ayan na sila mga ka-chicken. Bali, 7 na lang yung natira sa 10 mga ka-chicken kasi may isa na namatay. Saka yung may 2 na dito mga ka-chicken na nalumpo, hindi na makatayo. Saka ito, may natira na 4 na lalaki at saka 3 babae. Okay na yan, yan yung alagaan natin na plano kong i-breed, i-crossbreed ko doon sa mga natin. Rhode Island Red at saka yung mga Hubbard natin at saka sa mga crossbreed na rin. Ito yung plano ko na i-cross kasi tatingnan natin yung magiging resulta sa mga crossbreed. Bali magiging 3-week cross na ito kung i-breed natin sa mga naka-crossbreed natin na Rhode Island Red Hubbard. Kaya titingnan natin mga ka-chicken kung ano yung magiging resulta, Sigurado ako magiging maganda talaga yung resulta, yung kalalabasan. Kaya abangan yung mga ka-chicken. Ito ngayon, nasa 3 months pa lang ito. Ating mga broiler. Pero ayan, nakatuwa yung laki nila, yung mga paa. Sobrang laki, mas malalaki pa sa natin. Crossbreed. Sa Hubbard yung mga paa pa lang nila. Ayos na ayos. Sila mga ka-chicken.
Okay, at ito mga ka-chicken, mayroon tayong bad news dahil yung mga gagawin nating hen na mga crossbreed ng Rhode Island Red at saka Hubbard, ito na yon. Yung tinira ko na 5, ito na lang 2 yung natira. Kasi doon sa unang pinaglagyan ko mga ka-chicken, napasok ng ahas. Sayang mga ka-chicken, dinadali yung 2. Yung panahon na yun wala ako dito sa manukan, saka ito na lang yung natira mga ka-chicken, 2. Sige lang, mag-produce pa naman tayo. Mayroon pa naman ako ngayong mga bagong sisiw at saka may nakasalang na naman tayo sa incubator. Pampalit natin sa gagawin nating mga breeder na crossbreed ng Rhode Island Red. Gagawin natin na hen. Ito na lang mga ka-chicken, yung 2 natira crossbreed. Pero yung tsura nila ay parang mas marami yung sa Rhode Island Red na nakuha nila na kulay. Yan ay mga chicken 2 lang yung natira. Saka dito yung mga breeders ko mga chicken, mga Rhode Island Red. Yan. Ayun, sinasalang ko mga chicken ay nagpupuro ako sa pag-breed kasi may mga naka-reserve order ako ngayon na mga pure Rhode Island Red. Kaya ngayon itong sinalang ko ay mga Rhode Island Red to Rhode Island Red. Ayan, para makapag-produce tayo ng pure kasi maraming nag-order. Dito naman sa kabila, ito yung mga Hubbard hen natin. Ayan, makikita nyo, siniparate ko lang mga chicken para malaman talaga natin kung saan yung mga magiging itlog nila. So ayan, ito na yung breeders ko mga chicken. Ayos. Ayan lang po muna mga chicken yung konting update natin dito sa ating manukan. Kasi marami pa tayong babahagi sa susunod natin na vlog tungkol dito sa ating pagmamanukan sa mga nagko-comment dyan o sa mga nagtatanong, pasensya ka na kayo, yung iba hindi ko pa nasagot kasi medyo na-busy talaga tayo. Ngayon babawi ako mga chicken, sisikapin ko masagot lahat yung mga nagtatanong, nagko-comment doon, naghingi ng advice. Sisikapin po nating ma-replyan kayo mga chicken para magkaroon ng kasagutan yung inyong katanungan, para makapagbahagi din ako sa inyo at para makatulong din sa inyo. Ayan, yan lang po muna mga chicken Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga chicken, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating upload ng mga videos o vlog tungkol dito sa pagmamanukan mga chicken. Kaya subaybayan nyo dito sa ating channel mga chicken kasi marami pa tayong sunod na i-upload. Yan, abangan nyo mga chicken. Magandang araw sa inyo ulit. Ingat po tayo palagi. God bless. DJ.